Hello guys, we drove 3 hours to 4 hours to reach this place, a camping area. Your destination is on the... Morning guys, I am here walking around the camp. Oh. Maglakad tayo. Walang tao. Gusto ko maglalakad sa walang tao. Ito yung tatayuan ng mga tent. Yung mga caravan nakapark pa. Pero ilalagay yan sa tamang position. Naglalakad muna ako bago mag-breakfast. Tapos, after breakfast, mag-work kami dito. I will show you around. This frame is for the tents. Very quiet here at the moment. The breezes is good. These are the big tents that we put up. So we are preparing to put the tent. Not as popular as setup. No. Pre-setup does your big tent. Yeah. This place is a campground. Upo muna tayo guys. Happy holiday. Yan, dito kami nakatira sa caravan. So ito guys, this is the view at night time. Wala pang The mga big tao. tent at night. Konti pa lang. I show you around at night time. So guys, ito yung aming caravan. Malapit kami sa shower room, building, yan. At malapit kami sa big tent na pwedeng puntahan gabi-gabi. This is a big tent. And our caravan is just close here. So ito yung mga tents na pwedeng i-divide sa 4 rooms. Yan. Maganda siya sa loob, malawak. This is our lunch today at camp. Salad,
pizza, more salad, and wrap. So tumutulong kami para sa mga bata, kindergarten props. Gumagawa yung asawa ko ng partition para dyan sa big tent. Update guys, may mga dumating na mga tao, yung iba nagtayo din sila ng sarili nilang mga tents. So ito yung mga tents, yung iba may nakatira na dyan. Ayan guys, naglagay ako ng Christmas light para naman may ilaw sa paligid. Around the campsite. Ang site na to guys ay malapit lang sa dagat. Kaya every morning, pwede ka mag-walk papunta dyan at magpahangin-hangin. Yeah, it's beautiful. Walang masyadong tao.